pa siya. Ito naman ang mga ingredients niya. Okay, simulan ko na. Linisan ko muna. Natapos ko na nalinisan ang pusit at lalagyan na natin ng ingredients. Ito, black pepper. Bali, marinate ko na natin mga 15 minutes bago igisa. Ito, garlic powder. Kasi lagyan ko din ng magic sarap. Tatakpan muna natin. Buksan na natin. Siya lang ang may yung sabaw-sabaw niya siya lang. Hindi natin nilagyan ng tubig. Ilagay ko na ito lagyan ko din siya ng suka tuba.
mix na lang, bites na. Pilupin natin. Luto na ito siya. Pero mas gusto ko yung lalabas yung mantika niya. Yung adobong-adobo talaga. Guys, luto na. Gusto ko yung parang mantika-mantika lang ang sabaw-sabaw niya. Okay, bites na to. Ito na siya guys, luto na. Ayos.